Okay, so proceed naman tayo ngayon sa design of stirrups. So sa design of stirrups, like analysis of stirrups, ganoon lang din naman. May procedure ka lang din naman na susundin. Tapos dito, may concepts ka nga lang na kailangan idagdag. So ano yun? So unahin natin dito. Several stirrup spacings are adopted to come up with an economical design. So tulad ng sinabi ko kanina sa concept, kung matatandaan nyo man, pwede mo talaga siyang kargahan yung beam natin all throughout ng uniform na na stirrups. Oo, pwede mong gawin yun. Kaso hindi siya economical. Kasi sobrang mahal ng bakal dito sa Pilipinas. Kaya nga tayo nagde-design para malaman natin kung ano yung sapat na stirrups na pwede natin ilagay dun sa ating beam section. Okay? So, next naman, shear reinforcements are transverse reinforcements and crucial in ensuring that the beam will be ductile. Okay? So, in general, shear is maximum of the support and reduces to zero towards the midspan where the positive moment is maximum. So, nasabi ko naman na ito kanina. And at least 3 different types of spacing will be used. So, ito yung sinasabi ko na additional concept na i-consider natin ngayon. So, at least 3 different types dapat ng spacings yung magagamit natin kapag nag-design tayo ng stirrups. So, una, dapat yung spacing natin or yung unang-unang spacing natin, dapat meron tayong stirrup at 50 mm. Dapat may isa parati yun. Okay? Next naman, dapat spacing between 50 mm to 2H. Okay? Or yung 2H natin is yung gross height. Ito yun. Yung total height ng beam section natin. So, ito yun dapat. Yan, height yan. Okay? So, from 50 mm to 2H, kasi itong 2H na to, measured to from the face of the support. And we'll set that as S1. Okay? So, spacing of 2H, the remaining length of the beam towards the midspan. Okay? So, S2 yung, yung value na yun. So, kung may imagine nyo, ganito maging itsura niya. Okay? So, meron tayong beam, katulad nito. Tapos, sa unang daw natin, 50 mm, andito yung unang stirrup natin. Ayan. Tapos, pagpunta dito, at a distance 2H, meron din siyang kanya-kanyang spacing dito sa gitna na to. Tapos, magkakaroon din siya ng isa pang spacing na mag-govern mula 2H na to, papunta dun sa kalagitnaan ng beam. Yung magiging 0 na, or dun sa midspan. Okay? So, magkakaroon din siya ng stirrups dito. Okay? So, next naman, for the design procedure of the stirrups, yung unang step dito ay same lang dun sa analysis. Kukumpitin muna natin yung VC, which is equals to 0.17 lambda square root of FC prime BW times T. Tapos, for the second step, stirrup spacing for minimum reinforcements din, or S prime. Tapos, ulit lang ulit yung third step natin, which is yung threshold spacing, or yung S double prime. Okay? So, ayun, binigay na naman natin yung formulas kanina. So, i-apply na natin siya ngayon para sa design. So, ito lang yung madadagdag na mga procedures. Okay? So, where AB is equals to pi over 4 dBs squared times N. Okay? So, alam naman na natin to. So, step 4, solve for the value of VU at distances D and 2H from the support. Next naman, determine the required spacing at distance D using the formula and the value of VU at the distance D from the support. So, ito, kailangan daw natin makuha yung spacing at a distance D, tapos gagamitin natin ng formula na to. Okay? So, kukunin din natin yung value ng VU at a distance D din. Okay? So, yun lang naman yung meaning itong dalawang to. So, i-compare natin yung makukuha natin required S dun sa S double prime natin. And yung S double prime natin, kapag yung S daw natin is mas malaki dun, then S max is equals to the minimum of S prime, D over 2, plus 600. So, kung mapapansin nyo, katulad ng tinutulungan concept kanina halos sa analysis. So, kapag lumagpas yung required spacing natin, or yung given spacing natin doon sa threshold spacing, ibig sabihin, hindi ganun kalaki yung shear na na-experience nung beam section natin at that point. Therefore, pwede nating luwagan yung yung spacing natin doon, di ba? Pwede natin gawin 600 or D over 2. Okay? So, ganun lang ibig sabihin nun. So, likewise, kapag yung S natin is dapat nga wait lang, dapat is less than to. Okay? Paki-correct na lang, less than to. So, S is less than S double prime, then S max is equals to the minimum of S prime, D over 4 and 300. Okay? So, choose the lesser of the required S and S max, and round down, and designate as S1. So, yung makukuha natin na S dito, yung mag-govern na spacing dito, is yun yung magiging S1 natin. Okay? Yun yung mag-govern na S1. So, next naman is yung step 6, determine the number of spaces for the distance. So, sa ngayon, tanggapin nyo lang muna. Mas maiintindihan nyo talaga ito kapag may problem na. Okay? So for step 7, repeat step 5 and 6 for VU at a distance 2H to determine the S2. So, para naman sa, sa distance 2H, kasi di ba dalawa i-consider natin na distance, yung D, pati yung 2H, okay? So, ito yun. Bale, magiging kakalabasan ng stirrups detail natin is DBS, millimeter spacing, 1 at 50, N1 at S1, and the rest at S2. So, ano ibig sabihin nito? Meron daw tayong isang space at 50 mm or isang stirrup at 50 mm. Yung N1 natin is yung number of spaces or number of stirrups spaced at S1. Okay? Tapos ito namang rest natin, ito yung mula dun sa 2H
papunta na dun sa lahat. Kumbaga, para sa lahat na hindi natin nasaklaw dito sa dalawang detail na to, ayun na yung mag-govern na spacing, which is yung S2. Okay, so para mas maintindihan natin, ibalik natin yung yung figure natin kanina. Ang procedure natin is meron tayong isang stirrup at 50 mm. Okay? Tapos kukuha naman tayo ng stirrups along dito sa portion na to. Okay? So ano yung gagamitin natin na view dito? So ayon sa NSCP, ang gagamitin daw natin na shear para daw sa spacing ng portion na to, mula 50 mm hanggang 2H is yung view critical daw natin. Okay? So para naman dito sa portion na to, ang gagamitin natin na shear is yung nasa 2H, which is ito. Di ba? So, yun lang yung pinagkaiba talaga nila. Tapos, yung spacing at S2, okay, so gamitin natin ngayon yung figure ng natin kanina, para sa shear diagram, yung ina-analyze natin kanina, para ma-analyze ngayon yung design procedure. So, sabi sa design procedure device, meron daw tayo dapat na isang spacing or isang stirrup pala rather, dun sa 50 mm, which is ito. Diba? Meron tayo dapat isang spacing na kagad dyan. So, hindi lang accurate yung drawing ko kasi na-reuse ko lang yung drawing natin. So, ito, dapat daw may isang stirrup ka na kagad dyan sa 50 mm. So, next na procedure natin, kukunin natin yung spacing mula 50 mm hanggang dun sa distance sa 2H, which is itong portion na to. Okay? So, para to sa portion na yan, ang gagamitin natin ng shear para makuha yung spacing na to is yung view critical daw natin, ayon sa NSCP. So, next naman, para daw sa rest na, or sa all throughout the beam na hindi nasama dito sa sa dalawang detail natin, ang gagamitin natin na shear is yung shear dun sa 2H, okay? So, yun yung gagamitin natin na shear para makuha yung S2 or yung pagitan ng mga stirrups dito sa mula 2H hanggang midspan, okay? So, para makuha natin yung values ng V, pwede naman tayong gumawa ng linear interpolation na lang. Or pwede naman gawin na lang natin yung reaction minus, depende talaga yun sa loading condition ng beam natin, okay? So, proceed tayo sa problem. Determine the shear reinforcement spacing of the beam shown within and beyond 2H from the support using 10 mm diameter 2-legged stirrups. The beam width is 300 mm, height is 700 mm, and the effective depth is 630 mm. Use FC prime is equals to 24 megapascals and grade 60 stirrups. So, grade 60 ibig sabihin 414 to, okay? So, for the forces in the free body diagram are shown below. So, ito yung magiging free body diagram natin. So, ito yung gagamitin natin para makapag-design tayo ng stirrups. Okay? So, una gagawin natin is i-determine muna natin yung reactions ng ating system. So, para makuha natin yung reactions dun sa B, so, magsasummation tayo ng moments about point A. So, alam naman na siguro natin to. So, hindi ko na to iisa-isahin. So, for the RB is equals to 402.143 kilonewtons. Okay? Next naman, para makuha natin yung reaction dun sa point A, magsasummation of forces vertical lang tayo. And upon solving, makakuha natin yung RA, which is equals to 337.857 kilonewtons. Therefore, since nakuha na natin yung reactions na RB and RA, pwede na natin magawa yung shear diagram ng figure natin. Okay? So, ito yun. Ito yung shear diagrams natin. So, ganito. Anong gagawin na natin? So, always choose the most critical shear when designing. Ano ibig sabihin yan? So, ganito. Kapag magde-design ka kasi, kailangan mo i-expect parati, again, yung worst case scenario. Same concept lang to dun sa SRB and DRB, which is kukunin mo yung pinakamataas na moment. Dito naman, ang kukunin natin parati is yung pinakamataas na shear. So, dun sa mga past examples natin, or dun sa mga na-encounter nyo siguro, kadalasan, equal to, yung shear dito sa point na to, and yung shear dito sa point na to. Therefore, okay lang kahit saan ka mag-start, okay? Tapos, sa kasanayan natin, dito tayo mag-start sa left side. Pero, at this case, sa case ng problem na to, mag-i-start tayo dito sa right side. Kasi, mas mataas yung 412.143. Kumbaga, mas critical siya kumpara dun sa isang shear natin. Okay? So, dito tayo magbe-measure nung ating D and yung 2H na igagamitin natin pang solve nung spacing ng stirrups natin. Okay? At certain portions. So, ayan. Katulad nito, nagsukat tayo ng D mula dito and 2H mula dito. Okay, dapat ngayon 50 mm pa yan eh. Hindi ko na ito nalagay. So, ayan. Proceed tayo sa design procedure. Step 1, BC is equals to 0.17, square root of FC prime, BW times T. So, ayun. Direct substitution na ng mga values yan and divide natin sa 1,000 para maging kilonewtons. Makakuha natin sa dot for BC is equals to 157.404 kilonewtons. Okay? So, for the step 2, so, meron tayong dalawang spacing, S prime na dito and S prime ulit. So, kukunin natin yung mas mababa sa dalawang yan and yun yung mag-govern na S prime. So, kukunin muna natin yung AB which is equals to pi over 4
times 10 squared times 2. Okay, so ang magkukuha natin sagot is 55 mm squared. So, upon solving, makakuha tayo ng value ng unang S prime natin, which is 713.677 mm and 619.343 mm. So, ano magagamit dito? Siyempre ito, yung mas mababa, yung 619.343 mm. So, next naman, para sa threshold spacing natin, S double prime is equals to 50 pi 414 over 0.33 square root of FC prime 24 times 300. And upon solving, makakuha tayo ng S double prime is equals to 134.085 mm. So, ito yung gagamitin natin ngayon para makuha na natin yung spacing and makapag-compare na tayo. Okay? Ayan. So, for the next step, step 4, is kukunin muna natin yung VU at D and at 2H. Okay? So, kunin muna natin yung VUs nun. So, for the distance D is equals to 630 mm from the support B. So, kukunin muna natin yung VU at this point. Ano yung value nito? So, pwede tayo mag-linear interpolation. So, linear interpolation pag ginawa mo yun is ito, 412.413. Tapos itong 57.857 minus ang 250, makakuha mo yung value dito. Mag-mode 3 to ka, makakuha mo itong value na to. Okay? So, linear interpolation lang yan. So, pero ang gagawin ko dito is yung traditional method, which is yung babawasan ko lang yung reaction. So, 402.143, ito yung reaction natin. Tapos, minus 70 times 0.63. Okay? So, and upon solving, yung VU daw natin at 630 mm or yung effective depth natin yan, which is equals to 358.043 kilonewtons. So, para naman doon sa distance na 2H, so 2 times 700, kasi 700 yung total depth ng beam natin. So, ang makakuha natin na value ng D is equals to, or yung distance pala rather, nakakalito to So, distance to ito 2H to. Is yung distance ng 2H to, okay? So, 1,400 mm. So, para naman sa shear at 1,400 mm, 402.143 minus 70 times 1.4, ang makuha natin sagot is 304.143 kilonewtons. So, ngayon, makukuha na natin yung required spacing. So, sinusundan lang talaga natin yung procedure na diniscuss natin kanina. So, ayun. So, for the required spacing, ito yung magiging formula niya, ABFYD over VU na nasasolve natin kanina, ito. So, tapos, minus BC na nasolve na rin natin kanina. So, yung VU natin, nag-vary yan. Meron tayong VU para dito sa, di ba, sa 630 mm and meron tayong VU para dito sa 1,400 mm. So, makakuha tayo ng dalawang magkaibang spacing, okay? So, ayun, na-meet natin yung requirements ng NSCP. So, for the distance, D is equals to 630 mm from the support of B. Direct substitution lang to. 50 pi times 414 times 630 over 358.043. Ito yun, yung shear at 630 mm over 0.75, yung standard reduction factor for shear, minus 157.404 times 1,000 para maging kilonewtons to. Okay? So, yung 1,000 na to, para to maging kasi di ba kilonewtons yung nasa baba na to? So, kailangan natin siya na naka-newtons. So, kaya natin siya i-multiply yung 1,000 para maging newton siya. So, kasi ito, di ba, ito yung V natin, kilonewton to eh. Tapos ito, kilonewton din to. Eh, yung 414 natin, di ba, newton per millimeter squared yan. O, di ba? So, makakuha tayo ng sagot na 128.035 mm. So, yun yung magiging required S natin. So, i-compare muna natin siya ngayon sa S double prime natin, which is equals to 134.085 mm. So, is less than siya dun sa S double prime natin, ang gagamitin natin na spacing is mas masisikip, di ba? Kasi, at that point, at dito sa point na to, mataas pa yung shear natin. Okay? So, kailangan pa natin, kailangan pa natin sikipan yung, natin, yung spacings natin. So, 300 D over 4 tas S prime. So, kunin natin yung mga values niyan, 300, 157.5, and 619.343 respectively. So, therefore, 157.5 mm governs as the S max. Kasi ito yung pinakamababa dito sa tatlong to. So, since the required S, 128.035 is less than the S max, ang magagamit dito is yung required S natin, which is equals to 128.035 mm. Or kapag round off natin siya, makakuha tayo ng sagot na 120 mm. So, kapag nagra-round off tayo pagdating sa spacing, parating tandaan nyo lang na round down parate. Kasi mas masinsin nga, mas maganda. Okay, mas safe siya. So, ngayon, para makuha natin yung number of spaces, di ba ito yun? Kailangan natin lalagyan ng, ng stirrups na 120 mm yung spacing is mula daw dun sa 50 mm hanggang dun sa 2H. Okay? So, from the 50 mm mark hanggang 2H, ito yung lalagyan natin. And upon solving, makakuha tayo ng sagot na 350 mm. Kasi di ba ito 2H na to is 1,400. Babawasan natin siya ng 50 mm, edi 1,350. Okay? So, ngayon, 2H minus 50 is equals to 1,350 mm. So, ito yun. Okay? Sinag ko lang. So, number of wears needed. So, i-divide lang natin yung nakuha natin na distance dun sa spacing na nakuha natin, which is 120.
ang makukuha ng sagot is 11.25. And kapag pag number of spaces naman, i-round up natin siya. So, say 12 spaces. So, para naman ngayon sa required spacing, at a distance 2h, 1,400 mm from support B, papunta dun sa pinaka-midspan na ng beam natin. So, ito na yung mag-govern na spacing mula dun sa 2h mark or sa 1,400 mm mark hanggang dun sa midspan or dun sa point kung saan nag-zero yung shear natin. Okay? So, the required S is equals to 55 times 414 times 630 over 304.143 over 0.75 minus 157.404 times 1,000 is equals to 165.1197 millimeters. So, i-compare lang natin siya sa S double prime, which is ito, 134.085, and makakuha natin na yung S natin is greater than sa threshold spacing na. And since mas malaki siya sa threshold spacing, ibig sabihin, at this point, hindi na ganun kalaki yung shear na na-experience ng beam natin. Therefore, pwede na natin siya luwagan. So, yung S max natin is magre-range mula 600, D over 2, and S prime. And yung mga values sila, 600, 315, and 619.343. And makakuha natin dito na yung S max natin is equals dito sa 315. Okay? Therefore, 315 millimeters governs as the S max. So, i-compare natin ngayon yung required S natin yung sa nakuha natin na S max. And since mas mababa yung required S natin compared dun sa S max, ang govern natin na spacing is yung 165.1197 millimeters. Or let's say na 160 millimeters na lang. So, ganito, kukunin pa ba natin yung number of spaces mula dito sa 2H, papunta dito sa gitna na to? Diba? So, pwede namang hindi. Pwede ring oo. Okay, so what do I mean? So, ganito, diba sabi ko kanina dun sa procedures natin, pwede natin iset up tong spacing na to. Diba itong spacing na to, yung mag-govern na mula 2H hanggang dun sa gitna. So, pwede natin sabihin na rest na yun. Okay? So, lahat, para sa lahat na bukod dun sa dalawang details na nakuha natin kanina, yun yung mag-govern na spacing. So, ito yun. Diba? So, ang magiging stirrups detail natin is 1 at 50, 12 at 120, and the rest at 160. So, ano ibig sabihin nun? Meron daw tayong isang stirrup at 50. Meron tayong 12 stirrups mula dito sa 50 mm mark hanggang dito sa 2H. 12 daw na stirrups. Tapos, rest daw, lahat ng stirrups na nandito sa gitna, dun sa 2H, papunta na dun sa sa point of zero shear natin. 160 na yung spacings nila. Okay? So, ayun yung magiging stirrups detail natin. Ayun na magiging final answer natin. So, pwede namang hindi ganyan. Pwede mo pang sinsinan lalo yung design natin. So, paano yun? Ano sinasabi ko? So, ganito, ang una kong gagawin is kukunin ko muna yung shear kapag yung spacing natin is nakaset na sa 315. Okay? So, upon solving, ang makuha natin is 130.06 kilonewtons. Shear lang to na may experience ng bakal. So, therefore, kukunin pa natin yung VUN. So, ngayon, kukunin natin yung VUN na yun sa point na yun, which is given by VVS plus DC. And upon solving, makuha natin yung value nito na VU which is equals to 215.598 kilonewtons. So, bakit ko ito ginagawa? So, malalaman niyo maya-maya. So, next naman is ilolocate natin yung point mula sa support papunta dun sa point ng beam kung saan mag-o-occur yung ultimate moment na nasolve natin, which is 215.598 kilonewtons. So, basically, ang gagawin natin dito, hanapin natin gaano kalayo mula dito sa face ng support na to, yung mag-o-occur tong 215.598. So, along dito sa na to, sa shear diagram na to, magkakaroon tayo ng 215.598. So, pwedeng dito, or, ayan, pwedeng nandyan. Okay? So, ngayon, isusolve natin yung value ng X, and X is equals to 2.6649 meters. So, ngayon, alam natin na at 2.6649 meters, mag-o-occur yung 215.598 kilonewtons na shear. At a measure of 266.49 meters from the face of support, kung sakaling gusto ko pa maglagay ng stirrups from that point, papunta nun sa midspan, kunyari, from this point, sabihin natin ito yung yung 215.598 kilonewtons papunta dun sa midspan, ang mag-o-occur na or yung mag-o-govern na spacing mo parate for stirrups is parate na yung S max, okay? So, ito yun. Ito yung, natin, yung boundaries natin na mula sa face ng support hanggang dito. O, sakto pala yung pagkakalagay ko or pagkakapredict ko nung position ng 215.598. So, ito yun, 2.6649. Ngayon, ang problema naman natin ngayon is kukunin natin kung ilang stirrups ba yun nandito sa portion na to. Yung mula 2H hanggang dun sa endpoint ng 266.49. Na ang spacing nito ng mga bars dito sa portion na to is yung 160 natin. Kasi di ba ang ginawa natin kanina is inet natin yung 160 mm na spacing mula dun sa 2H papunta na dun sa midspan ng beam. Which is pwede mo naman gawin, pero kung gusto mo gawin conservative pa yung design, ang gawin mo, isinsinan mo pa or i-design mo pa yun na dun sa subsequent na portion ng beam natin. Okay? So for the number of spaces, ang gagawin na natin is, di ba ang sukat nito ng 2H is 1.4. Ngayon, 2.6649 millimeters
yung boundary. So, ang gagawin natin is 2.6649 minus 1.4 over, divide natin siya sa kung ano yung spacing natin, which is 0.16 meters. So, makuha natin yung number ng spaces na 160 millimeters daw yung spacing, which is 7.9. Or pwede natin sabihin na 8 spaces yan. So, ngayon, ang pinaka-final stirrup detail natin is maglalagay tayo ng isang stirrup dito sa 50 millimeters. Tapos, 12 na 120 mula dito sa 50 millimeters papunta sa 2H. Tapos, 8 at 160 mula dito sa portion na to na red hanggang dito lang sa 266.49. And the rest, mula doon sa 26649 papunta na sa midspan is 315 na yung magiging spacing natin or yung S-max, yung mag-govern. Okay, so para mas maintindihan natin to, nag-prepare ako ng table dito. So ganito, kumuha ako ng mga location na after nun 2.6649. Kinuha ko yung mga distances na 2.7, 2.8, and 2.9. And same process lang nung ginawa natin kanina. Una, kinuha ko yung shear at those corresponding locations. Tapos, kinuha ko rin yung required S nila. Tapos, kung makikita nyo, ang nag-govern dito, di ba meron tayong S-max na? Yung S-max natin is yung 315, which is ito. Okay? So, since nag-exceed sila, yung mga required S nila sa S-max, ano gagawin natin? Di ba susundin natin yung S-max? Therefore, valid yung sinabi ko kanina, which is at that point na 2.6649, lahat na ng spacing na susunod doon is 315 na yung mag-govern parate. Okay? So, katulad na sinabi ko rin kanina, di ba pwede mo pansinsinan lalo yung design natin. So, ganito. So, location from support B. So, nagdagdag pa ako ng isang distance, which is yung 2 meters, which is below siya dun sa 2.6649 natin. Okay? So, before siya dun sa point na yun, gusto ko kasi sinsinan yung portion na yun mula dun sa 1.4 or yung sa 2H. Okay? So, ang mangyayari, for the number of spaces between 2,000 mm to 2,664.9, ang gagawin natin is same lang ng process. Since nakuha ko naman na yung shear and nakuha ko na yung required spacing, tapos nalaman natin na ang nag-govern na spacing dito is yung nakuha na required S kasi hindi naman siya tumaas na sa S-max. Ang gagawin natin is di-divide lang natin to. So, yung distance mula 2,664.9 minus 2,000, divide natin sa number of spacing para malaman natin kung ilang bars ilalagay natin doon, equal siya sa 3.11 spaces. Or, pwede natin sabihin na 4 spaces to. Pero kasi, as a designer, nasa sa'yo yan. Kung gagawin mo siyang 4 spaces, or pwede mo naman siya gawin 3 spaces na lang. Kasi, itong 3.11 na to, alisan na lang yan, parang konting-konti na lang eh. Tapos kapag dinagdagaw pa siya ng isang bar, parang sobrang-sobra na. So, kung ako talaga gagawa nito, hindi na 4 gagawin ko dito, gagawin ko lang 3. 3 na stirrups, tapos ang spacing nila is yung 213.25. Okay? So, ayun. Pero, doon tayo sa safety factor. So, 4 spaces daw. Pero kasi ang ginagawa nga natin, kaya nga ginagawa ko to na sinisinsinan ko yung design, is para mabawasan nga ilalagay natin na bars. So, ang mangyayari kasi nito is ganito. So, nung sinolve ko siya, ang mangyayari, ang maging stirrup detail daw natin is 1 at 50, 12 at 120. So, ayun pa rin, same pa rin mo kanina, kung makukumpara nyo sa dati. Tapos, 4 at 160. So, di ba kanina 8 at 160 na lang? So, ngayon, 4 at 160 na lang. So, yung 4 at 160 na to, mula to dun sa 2H, papunta dito sa 2,000. So, yung 2H natin 1,400 and yung 2,000 natin, yung kinuhaan natin na bagong spacing. Tapos, ang mangyayari, kung gagamitin mo na 4 spaces dito, edi ang mangyayari is 4 at 210 millimeters. So, parang ganun lang din. Edi, ganun lang din yung number ng bars na ginawa natin. So, pwede mo siyang gawin na 3 meters na lang. Pero depende pa rin yan. Pero in terms of spacing, kung gusto mo talaga na safe yung yung beam mo, is mag 4 spaces ka na lang. Pero kasi kung practical at nagtitipid ka naman, edi gawin mo lang 3. Kasi sobrang liit lang ng discrepancy ng value niya mula dun sa 3 spaces. So, malapit na malapit siya sa 3 spaces talaga. So, ayun. Bali, ang essence lang nito, kaya ako pinakita to sa inyo, is para ipakita sa inyo na pwede nyo sinsinan lalo yung design. So, at certain points ng beam, sabihin natin ito yung beam na to, sabihin natin ito yung beam natin, di ba, kukuha ka ng 50 mm, kukuha ka ulit ng 2H, tapos meron kang spacing dito, tapos meron kang spacing na mag-govern mula dito sa 2H papunta na sa midspan. Pwede mo pa hati-hatiin yan sa gitna, pwede mo pa kunin yan, depende sa trip mo, para mas tipid yung beam mo. Kaso nga lang, ang nangyayari is, time consuming yung ganun. So, ang ginagawa nila ng mga designer is, ayun, kaya nga, di ba, sanabi sa NSCP, na meron ka lang 3 spaces na kailangan i-govern. Yung 50 mm, yung portion mula 50 mm hanggang sa 2H, tapos yung portion ng 2H hanggang dun sa midspan ng beam. Kaya ayun, at least masunod mo lang yung 3 yun, okay na yung design mo, wala na kailangan gawin, okay? So, pero ito, optional lang naman to, pinakita ko lang sa inyo, just for the sake of concept, and just for the sake of discussion. Ayun, so thank you!